Tawagan ulit natin si Angel Ulit. Faith, ha? Tawagan ulit natin. Ayan, connecting na naman. Kaya, Huwag mong patayin. Hindi, bro. Huwag mo patayin. May tanong lang ako. O, sige, ano tanong mo? Tapos ako naman magtatanong sa'yo, ha? Salitan tayo. Diyan sa Mateo 16, may pakita ba kayo na dyan sa Biblia na hinayo ni Kristo ang Santa Iglesia Apostolica? Yes, meron. Meron contextually, ano? Dahil wala ka naman dyan bababasa na itatayo kong aking Seventh-day Adventist. Dahil ang aral ng mga apostoles sa 3 sa istang ikalawang Korinto, hindi letra por letra. Dahil pag naghanap ka ng letra por letra, ayon kay Apostol Pablo, mamamatay ka. Ngayon, contextually, meron ba diyang Iglesia Katolika? Yes. Sapagkat itinayo noong 33 AD, at binigay ang susi authority kay Apostolo Pedro na siyang unang papa ng Iglesia Katolika, at yung iglesia na yun na itinayo sa 16-18 ng Mateo, nangalat sa 28-19 ng Mateo, at tinawag sa 20-28 ng gawa sa Greek na Ecclesian Toteo, na refer dun sa Hymen et Ecclesian Catholis sa 9:31 ng gawa, na siyang referred sa 16-18 ng Mateo, hindi Seventh-day Adventist, kundi tinatawag na Las Iglesias Católicas Apostolica Romana. Ako naman magtatanong. Ako naman magtatanong. Sabi ko, may mabasa. Meron yang Meron. nabasa contextually. Merong nabasa contextually. Iglesia Apostolica Romana. Kay nag-claiman kayong mga may mabasa. Hindi claim yun. May mababasa. Hindi claim yun. Proof May yun. mababasa nga. Huwag ka muna sasapaw. Sa Iglesia Apostolica Nasagot na, Romana. nasagot. Nasagot na. Nasagot na. Means universal. Nasagot. Kaya nga, means universal. Dahil yung iglesia na yon sa 16-18 ng Mateo na itinayo ni Kristo, yun ay naging Ecclesia Universal. Amen. O Hymen et Ecclesian Catholes, hi multiplicadas. Kaya, nung sinali niya sa Spanish na referred sa 16-18 ng Mateo, ayon kay Apostol Pablo, yun pa rin ang subject of the sentence doon, hindi naman SDA, Las Iglesias Católicas Apostolica Romana. Kaya ako naman magtatanong. Ako naman magtatanong, aba. Nasagot ko na yung tanong mo. Ako naman magtatanong. Sige, tanong ka na, bro. Ako naman magtatanong. O, tingnan nyo, ayaw na magpatanong. Ako na magtatanong. Ako na magtatanong. Catholic Church. Ako na nga magtatanong eh. Kaya nag-claim man kayo. Hindi ako nag-claim. Hindi ako nag-claim. Ibig sabihin pala, ibig sabihin pala, si Apostol Pablo pala ang nag-claim. Nag-claim Hindi pala, claim no? ni Apostol Pablo, ipinangaral ni Apostol Pablo na binasa ko. O tinan mo, bungangera ka kasi chismosa ka, Angel Faith. Kaya ako naman magtatanong. Ako magtatanong. Mateo 16. Sa 16-18 ba ng Mateo? Sa Matthew 16-18, ibabalik ko, tanong mo, meron bang Seventh-day Adventist doon letra por letra? Meron o wala? Nagtanong. Oo. Meron bang Seventh-day Adventist doon? Meron o wala? Meron o Tinatanong wala? kita, meron bang Seventh-day Adventist sa 16-18 of Book of Matthew? Sa Mateo 16. Sinagot na kita, ayaw mo lang ng sagot ko. Mababasa. Dahil hindi ka sa Diyos ayon sa 8:47 ng 1. Kaya ako magtatanong sa'yo dahil nasagot ko ng tanong mo. Hindi ako nagbasa ng encyclopedia. Dahil ang binasa ko mga kapatid, mga kababayan, yung sulat ni Apostol Pablo sa 16-18 ng Mateo na sinabi ni Kristo at isinulat ni Pablo sa 9:31 ng gawa, tinatawag na Iglesia Católica Apostolica Romana sa Spanish o yung Hymen et Ecclesian Catholes. Kaya ako naman magtatanong sa'yo, ibabalik ko sa'yo tanong ko. Meron ba sa 16-18? Mababasa ba? Naririnig mo ba ako? Ayusin mo. Hello? Ang sagot. Naririnig mo ba ako? Naririnig mo ba ako? Oh, ako naman magtatanong. Sinagot ko na yung tanong mo. Sinagot na. Sinagot ko na tanong mo. Basa ka ng Ako naman magtatanong. Nasagot na, bro. Ako naman magtatanong. Santa Ako naman magtatanong. Romana ba? Ako na nga magtatanong dahil sinagot ko na tanong mo. Nagparaan ka sa kapwa. Magparaan ka sa kapwa mo tao, ba salbahe ka pala? Ano, kay ako. Nasagot ko tanong mo eh. Sinagot kita, di ba? Sinagot kita? Di ba sinagot kita? Ayaw mo lang tanggapin yung sagot ko. Ako naman magtatanong sa'yo. Huwag kang bungangera. Ang tanong ko sa'yo, sa 16-18 ba ng Mateo, meron bang itinayo si Kristo na Seventh-day Adventist? Meron ba wala? Mo pagsagot. Meron ba wala? Ayusin mo. Meron o wala? Yung Hilom! tinanong ko. Hilom! Yung Mateo. Hilom, meron ba wala? Kung may mababasa. Meron ba o wala na Seventh-day Adventist? Meron o wala? Tubag. Sagot, tubag! Biblia. O ayaw na sumagot. Sinagot ko na siya. Ang sagot ko ayon sa Biblia, tanga. Nasa 9:31 ng gawa, tinawag yung sa La Sagrada Biblia na Iglesia Católica Apostolica Romana na contextually sinagot kita, referred sa 16-18 of Book of Matthew. Kaya nasagot ko yung tanong mo, wag mo kong tuturuan kung anong isasagot ko. Nakakainit ka ng ulo. Ako naman magtatanong. Sa 16-18, o tinan mo, magparaan ka ng kapwa mo tao. Magparaan ka.
Magparaan ka. Church ba? Yan ata turo. Oh, yan ang turo sa'yo ni Ellen G. White. Baliw si Ellen G. White, pati ikaw nagiging baliw na rin. Unang maayos. Oh, 3A Media, pagsabihan nyo to. Pagsabihan nyo to, 3A Media, walang disiplina. Ang tanong ko sa'yo, maliwanag. Sa 1618 of Book of Matthew, meron bang 70 Adventist? Letra por letra, meron o wala? Ikaw ang Ay, nako. Meron o wala? Sinagot na kita sa 1618 of Book of Matthew, meron contextually na siyang referred doon sa Hymen et Ecclesiam Catholic sa 9:31 ng gawa. Sinagot na kita. Sinagot na. Ako naman magtatanong. Sinagot na kita. Wala talagang romantic. Sinagot na kita. Matthew 16:18. Sa 1618 of Book of Matthew, wala naman 70 Adventist yan eh. Tanga ka pala eh. Pareho. Oh, ayun, di tinanggap mo. Wala pa nang mababasa na 7th day Adventist sa 1618 of Book of Matthew. Dahil ang mababasa dyan, contextually, yung Hymen et Ecclesiam Catholic sa 9:31 ng gawa, Ayun. na ayon sa Spanish, yun ay Iglesia Katolika Apostolika Romana. Umamin, ano? Ay, umamin. Walang mababasa parehas. Umamin. Pero mali siya doon dahil merong mababasang Iglesia Katolika contextually sa 1618 of Book of Matthew dahil ang aral ng mga apostoles hindi naman letra por letra. Kaya Tapos na. tapos na. Umamin. Hoy, hoy, Sumusunod ng hoy, kalimutos. Diba? hoy, hoy. 70 Adventist. hoy. Wala. Ang 70 Adventist hindi sinunod ang 10 utos. Hindi lang 10 utos ang hindi nyo sinunod, pati yung utos ni Kristo na ipinasulat kay Apostol Pablo. Ang tanong ko sa'yo, Kristiyano ka ba, yes or no? Christian ako, no? Yes or no? Hindi. Yes or no? Oh, Kristiyano daw. Okay, ngayong Kristiyano ka. Utos ni Kristo. Ngayong Kristiyano ka. Yung 2:11 ng unang Timoteo. Yung 2:11 ng unang Timoteo. Sinusunod mo ba ang 2:11 ng unang... Hoy, Kayo, sandikin. hindi natin pinag-uusapan ng Sabat. Huwag ka pumuntang Sabat. Ganyan talaga kayo eh. Mga salbahista kayo eh. Wala talaga Matthew Hoy, 16. hoy, hoy, Totoo lang. hoy. Sa Matthew Huwag kang mataranta. Catholic. Huwag ka mataranta. Ang tanong ko sa'yo, ngayong tinanggap mong Kristyan, tinan mo naman. 70 Adventist bro. Catholic Church bro. Kay ang totoo Hoy! kayo ni Kristo yung nagsusunod sa kanyang Wala na. Oy! May kasi siya eh. Hoy, maiipit kasi. Sumasapaw na ang babaeng gismosa. Natataranta na siya eh. Ngayon, sunod pangutana. Sunod pangutana. bigay. Sunod pangutana. Wala kayong maibigay. Oh. Sunod pangutana. Imong. Wala talagang Okay na? Okay na? Okay, sunod na tanong. Okay na. Kung Kristiyano ka, o tinan mo, stoy! Catholic Church. Tingnan mo naman. Yung claim lang yun. Tinan mo naman tong babae na to. Ngayon, ang tanong ko sa'yo maliwanag. Ngayong Kristiyano ka, sinusunod mo ba ang 2:11 ng unang Timoteo na ang babae mag-aral tumahimik? Yes or no? Sunod ko yan. Ay, ba't ayaw mo tumahimik? Oh, ba't ayaw mo tumahimik? Ang sabi sa 2:11 ng unang Timoteo, ang babae mag-aral tumahimik. Tanong, tumatahimik ka ba ngayon o dumadaldal? Ano? Oh! Tumatahimik ka ba ngayon o dumadaldal? Yung tanong mo. Patunay na antikristo. Sabi mo kasi Kristiyano ka. Dahil sabi mo, ang Seventh-day Adventist lang naman ang nakasunod sa utos ng Diyos. Ngayong Kristiyano ka, sa 2:11 ng unang Timoteo, ang tanong ko sa'yo, sinunod mo ba yes or no? Sabi mo, sinusunod mo. Ngayong sinunod mo yung 2:11 ng unang Timoteo, pwede mo bang basahin? Layo na ang tanong mo, bro. Hindi, talaga malayo dahil nandiyan ka sa Visayas, nandito kami sa Luzon. Malayo talaga. Kaya, ang tanong ko sa'yo maliwanag. Hindi kayo nakapagbigay. Nakapagbigay ako, ayaw mo lang tanggapin. Alam nga naman pera ibigay ko sa'yo, wala naman akong pera. Baka ikaw meron, pautang naman. Kaya, ang tanong ko sa'yo maliwanag. Pwede mo bang basahin ang 2:11 ng unang Timoteo na sinasabi mo na sinunod mo? Yes or no? Sinusunod namin yan. O kaya, basahin mo, basahin mo, basahin mo. Basahin mo. Sinusunod Anong inuutos mo? Hindi, oo! Nagkanta bulol-bulol na. Basahin mo, basahin mo, basahin mo. Oh, mapalad ang bumabasa ha. Ano? O, basahin mo. Basahin mo na. 2:11 sa unang Timoteo. Basa. Basahin nyo. O sige, basahin ko ha. Ang sabi sa 2:11 ng unang Timoteo, ito, babasahin ko. Galangin mo salita ng Diyos. Ang sabi sa 2:11 ng unang Timoteo, ang babae mag-aral na tumahimik. Tanong, tahimik ka ba ngayong nag-uusap tayo o dumadaldal ka?
Kaya antikristo ka. Siyempre, nagtatanong ako sa'yo, Dumadaldal ka? siyempre naman, Hindi niya sinusunod. Antikristo pala. Antikristo. Kaya maliwanag na maliwanag mga kapatid, mga kababayan, etong si Angel Ayun, tapos Defender na. Antikristo pala, antikristo. umamin na antikristo po pala ayon sa Biblia dahil nasagot natin ang tanong niya sa 16:18 of Book of Matthew at siya naman mismo ang voluntaryong nagsabi na siya'y antikristo at Ayun. hindi Kristiyano at kinain niya yung sinabi niya na ang Seventh-day Adventist ang sumusunod sa lahat ng utos ng Diyos, ngayong hindi naman pala nila sinunod. Yung 2:11 ng unang Timoteo na sinabi niyang sinusunod niya na ang nakasaad, ang babae mag-aral na tumahimik. Kaya buti, nandito si kapatid na JB. Andito siya at nakausap natin itong Angel Daldal Defender, chismosang babae, na hindi naman pala sumusunod sa 2:11 ng unang Timoteo. Sa makatwid, kinain niya yung sinabi niya na ang Seventh-day Adventist ang sumusunod sa utos ng Diyos. Pangalawa, Umamin na wala talagang mababasa. umamin siya na wala talagang mababasang Seventh-day Adventist sa 16:18 of Book of Matthew. Talo ang Seventh-day Adventist. Kaya kayong mga 3A Media, saklolohan niyo itong babae yung chismosa na si Angel Faith Defender. O ikaw, strongman alado, lumaban ka sa akin ng debate. Kayong mga SDA, lumaban. O kayo, takot na, hadlok-hadlok naman kayo sa kuha, no? Kung ba, lumaban kayo sa akin ng debate, aral sa aral. Dahil sa 7:7 ng 1, makikilala ang totoo sa turo, sa aral, para sa ikaliliwanag ng mga tao at mga miyembro ninyo na binulag ninyo sa Seventh-day Adventist ninyo. Kakatapos lang namin sumayaw, inistorbo kami. Sumasayaw kami ng ang mga ibon ay lumilipad. Biglang tumawag. Kaya makikita nyo, ang taas ng aming tripods. Kaya yun lang mga kapatid. Emergency call ito Nakala mo, wala naman palang paninindigan ito. Umami naman pala. Salamat sa Diyos mga kapatid. Pinahamak niya yung SD. Pinahamak yung SDA.